31, 2020. Ito ang Agila Balita. Sa bayan tayo napapakinggan sa Radyo Agila DZEC 1062 Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Stations sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako si Jen Subarbiaga. At ako naman si Ken Messina. Sa ulo ng mga balita. Bilang ng nasawi sa novel coronavirus sa China, umakyat na sa 213. Pangulong Duterte, magpapatupad ng temporary ban sa mga biyahero galing Wuhan City at iba pang bahagi ng Hubei Province. Bureau of Immigration handang magpadala ng kanilang mga tauhan para sa pagproseso ng mga Pinoy na ililikas mula sa lockdown area sa China. DTI umapila sa publiko na huwag mag-hoard ng face mask para hindi magkaroon ng shortage sa supply. Bulkang Taal patuloy sa pagbuga ng abo. Sa ating balitang pulis, 2 ang patay matapos pagbabarilin sa magkahiwalay na lugar sa Quezon City at Mandaluyong City. Sa balitang abroad, Turkey pinaghahandaan na ang posibleng pagtama ng mas malakas pang lindol kasunod ng 6.7 magnitude quake. Sa detalye, idiniklara na po ng World Health Organization, WHO, ang public health emergency of international concern dahil sa coronavirus mula po naman sa China. Isinagawa ni WHO Chief Tedros Adhanom ang deklarasyon sa ginawang emergency briefing sa Geneva. Tinawag din ito ng WHO na isang extraordinary event na nakataya ang kalusugan ng publiko sa pamamagitan ng pagkalat ng sakit sa buong mundo na kinakailangan ng pagtulungan ng lahat ng mga bansa. Noong nakaraang linggo, diniklaraan ng WHO ang emergency declaration subalit dahil sa pagtaas ng bilang at ebidensya ng person-to-person transmission sa mga kaso sa labas ng China, ay nagpulong muli ang WHO leader dahil sa paglaki ng outbreak. Umakyat na sa 213 ang bilang ng nasawi sa China dahil sa 2019 novel coronavirus o ng nCoV. Nadagdag sa naturang bilang ng nasawi ang nasa 42 katao sa loob lamang ng 24 oras. Umabot na rin sa mahigit 9,000 ang nakumpirmang may kaso ng nCoV at karamihan dito ay mula sa Wuhan City, China. Magugunitang idineklara na ng World Health Organization na public health emergency of international concern ang 2019 nCoV. Kinumpirma naman po ng US na meron na silang naitalang person-to-person transmission sa Wuhan o ng Wuhan coronavirus. Ito na po ang pangalawang kaso ng coronavirus na naitala sa US Center for Disease Control and Prevention. Ang pangalawang tao na mula sa Chicago ay asawa ng unang kumpirmadong travel associate o associated case sa US. Lumalabas ang paglusuri ng mga eksperto na hindi bumiyahe sa China ang nahawaan na pangalawang biktima na asawa naman ng naunang biktima. Nadagdagan pa ang bilang ng naitalang kaso ng 2019 novel coronavirus sa Malaysia. Ayon kay Nur Hizam Abdullah, Director General ng Health Ministry sa Malaysia, isang 48 years old na Chinese national ang nagpositibo sa nasabing virus. Ang panibagong kaso ng sakit ay nakasalamuhaan niya ng ika-7 pasyente na kumpirmadong may coronavirus. Naka-admit ang pasyente sa isolation ward sa Hospital Permayhojor, Baru. Samantala, sinabi naman ni Home Minister Muhyiddin Yassin na hinarang ang nasa 14 katao na dumating sa Kuala Lumpur International Airport matapos mapag-alamang nanggaling sa Wuhan City, China.
Magpapatupad po ng temporary ban si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga turista na galing sa Wuhan City. Ayon kay Senator Bongo, pumayag ang Pangulo na magpatupad ng temporary travel ban para sa mga galing Wuhan City at iba pang bahagi ng Hubei Province. Sinabi po ni Senator Go na binanggit niya ang isyu sa Pangulo para maiwasan na ang paglaganap pa ng novel coronavirus sa Pilipinas. Ang Wuhan City ang sentro ng outbreak ng sakit sa China. Lumaganap na din ito sa iba pang bahagi ng Hubei Province. Ayon pa po kay Go, pinag-aaralan na rin ng pamahalaan ang posibleng pagpapatupad ng travel restrictions sa mga biyahe na galing sa iba pang mga bansang apektado ng naturang sakit. Nagpatawag anya ng pulong si Pangulong Duterte sa mga medical expert at mga opisyal ng gobyerno at gagawin ito sa susunod na linggo. Until further notice, ang itatagal ng travel ban na iniutos ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga Chinese nationals na manggagaling sa Hubei Province. Ito ang ginawang paglilinaw ni Chief Legal Counsel at spokesman Salvador Panelo kasunod ng ibinabang direktiba ng Chief Executive hinggil sa pagbabawal na makapasok ang sinuman sa teritoryo ng Pilipinas na magmumula sa nabanggit na lalawigan ng China. Ayon kay Panelo, hanggat may banta ng nCoV ay hindi aalisin ang travel ban sa gitna ng pinangangambahan na baka kumalat pa ang virus sa bansa. Kaugnay nito ay inihayag ni Panelo na sa sandaling may lugar pa sa China na may maiulat na kaso ng coronavirus ay tsaka sila gagawa ng panibagong hakbang o pagpapatupad ng panibagong travel ban. Pero sa ngayon ayon kay Panelo ay sa Hubei Province pa lamang umiiral ang ban habang minomonitor ng pamahalaan ang sitwasyon sa iba pang area ng China. Bagamat ang Department of Foreign Affairs o DFA ang pangunahing mag-aasikaso sa pagpapabalik ng mga Pinoy sa naipit naman sa lockdown area ng China, handang magpadala ng special team ang Bureau of Immigration o ang BI para sa pagproseso ng ating mga kababayan. Ayon kay Immigration spokesperson Dana Sandoval, ang mga tauhan nilang ipapadala ay nakasuot ng proper gear bilang proteksyon sa pagharap sa mga Pinoy. At dahil sa ilalim sa repatriation, umaasa silang nakasakay ito sa isang special flight. Tuloy-tuloy po yung pakikipag-ugnayan natin sa Bureau of Quarantine na nagbabantay po sa ports, and they have been very helpful po sa atin. They've been giving us pocket trainings po on how to protect ourselves, paano po magsuot ng tama ng mask, paano po yung tamang mga dapat gawin ng ating mga frontline personnel para po maiwasan ang contamination at pagkahawa po. Bukod sa pagsusuot ng mga protective gears at masks ng kanilang mga frontline personnel, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Bureau of Immigration sa Bureau of Quarantine para naman sa mahigpit na pagbabantay sa mga seaports ng bansa. Tuloy-tuloy po yung pakikipag-ugnayan natin sa Bureau of Quarantine na nagbabantay po sa ports, and they have been very helpful po sa atin. They've been giving us pocket trainings po on how to protect ourselves, paano po magsuot ng tama ng mask, paano po yung tamang mga dapat gawin ng ating mga frontline personnel para po maiwasan ang contamination at pagkahawa po. Mga Filipino sa Wuhan City hindi na muna dapat ilikas ng gobyerno. Pagpasok ng mga Chinese national, dapat munang iban ng gobyerno. Sigal News reporter Man Corveras sa detalye. Hindi pabor si Senate President Vicente Soto na ilikas pabalik ng Pilipinas ang mga Pinoy na nasa Wuhan, China. Katwiran ni Soto, mas ligtas ang mga Pinoy kung mamamalagi sa loob ng kanilang mga bahay doon. Bukod dito, maaari rin na silang makaranas ng diskriminasyon sa Pilipinas kapag umuwi na ng bansa. Aminado si Soto na kahit hindi pa sila carrier ng virus, maaari silang pandirihan dahil manggagaling sila sa lugar kung saan nagmula ang novel coronavirus. Samantala, kahit may utos naman na temporary ban sa mga nanggaling sa Hubei sa China, nais pa rin ni Senador Cynthia Villar na magpatupad ng ban sa lahat ng Chinese na papasok sa bansa. Kaya ng senador, walang kakayahan ng bansa na idetermina kung carrier o hindi ng nCoV ang mga pumapasok na turistan Chinese. Hindi anya ito pang discriminate sa mga dayuhan, kundi bahagi lang ng precautionary measures
para hindi na kumalat pa ang virus. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senador Cynthia Villar. Kasi kung meron kang way to determine if they are carrier, okay yun, napapasukin mo sila. May way ba tayo? Wala naman tayong way to determine if they are carrier. Katulad nitong babaeng ito na pumasok at pumunta sa Cebu, Dumaguete. Naghasik siya ng lagim doon. Oo. Kasi wala naman tayong way. Parang wala yatang test na can determine if you are a carrier or not. O kung walang test na gano'n, hindi pagbawal ang pagpasok. How can we stop it? So, nasa Department of Health yon kung ano ang kaya nila at hindi nila kaya. Kung hindi nila kayang i-stop yun, edi pagbawal na lang. Diba? Of course, this has an impact on our tourism, but importante rin yung health ng Filipinos, di ba? Gusto ba natin endanger ang mga buhay ng Filipinos dahil we want to earn more from tourism, di ba? So, we have to be careful. Para sa Eagle News, may Ann Corbera, IM1 with 25. Publiko, kinakakalma ng Malacanang sa isyu ng nCoV sa bansa. Ang detalye mula kay Vic Semintak. Nananawagan ng Malacanang sa publiko na huwag magpanik sa pagpasok ng novel coronavirus sa bansa. Sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na kontrolado ng Department of Health o DOH ang sitwasyon dahil ang nakumpirmang babaeng Chinese nationals na positibo sa novel coronavirus ay nasa isolated area na ng San Lazaro Hospital. Maging ang mga doktor na tumututok sa pasyente ay protektado ng mga medical protective gear laban sa virus. Ayon kay Panelo, ginagawa ng DOH ang lahat ng paraan para makontrol ang pagkalat ng novel coronavirus sa Pilipinas. Inihag ni Panelo na epektibo na ang travel ban na pinagutos ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga Chinese nationals na galing sa Hubei province ng China kung saan nagmula ang nakamamatay na novel coronavirus. Iliwanag ni Panelo na aalisin ang travel ban sa Hubei province at iba pang lugar sa China sa sandaling humupa ng bagsik ng naturang nakamamatay na virus. Vic Samintak, Eagle News, IM1 with 25. Paggamit ng face mask ng mga driver at konduktor ng mga pampublikong sasakyan, ipinag-utos ng LTFRB bunsod ng banta ng novel coronavirus. Eagle News reporter Eden Santos sa detalye. Sa harap ng banta ng novel coronavirus o nCoV, nagpalabas ng Memorandum Circular ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga driver at konduktor ng mga public utility vehicles. Sa inisyong MC 2020-005 na nilagdaan ni LTFRB Chairman Martin Delgra, inataasan ng lahat ng mga driver at konduktor sa mga pampublikong sasakyan na gumamit ng face mask sa lahat ng oras ng kanilang duty. Maging ang mga terminal operators ay inuutusan at tiyakin ang sanitasyon at kalinisan sa kanilang mga terminal, gayon din ang pagbibigay ng libreng face mask at disinfectants o sanitizer sa kanilang mga pasahero. Bilang tugon naman sa memorandum ng LTFRB, agarang nag-issue ng advisory sa kanilang mga driver at pasahero ang Grab. Handa rin ito na mamahagi ng mga libreng face mask sa kanilang driver partners at ipinag-utos ang paggamit nito. Kahapon lang ay kinumpirma ng Department of Health ang unang kaso ng nCoV sa bansa. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Mga kawani ng hudikatura hinimok ng Korte Suprema na magsuot din po ng face mask sa loob ng mga courtrooms at Hall of Justice. Ang detalye mula naman kay Moira Encina. Nagpalabas na rin ng abiso ang Korte Suprema sa mga kawani ng hukuman kaugnay sa novel coronavirus. Ito ay matapos ideklara ng WHO na isa global health emergency ang Wuhan coronavirus at kumpirmahin ng DOH ang unang kaso ng 2019 nCoV sa bansa. Sa abiso, hinimok ni Chief Justice Dato Peralta ang mga court personnel na magsuot ng face mask sa loob ng mga courtrooms, Hall of Justice at mga judiciary buildings para sa kapakanan ng kalusugan ng lahat. Sundin-an niya rin ang payo ng WHO sa akmang paggamit ng face mask. Bukod dito, hinikayat din ni Peralta ang mga court workers na gawin ang tamang paghuhugas ng mga kamay at ang tamang pagbahin o pag-ubo para mabawasan ang exposure o pagsali ng virus.
Pinayuhan din ng punong maestrado ang mga kawani ng hudikatura na obserbahan ang safe food practices alinsunod sa rekomendasyon ng mga eksperto. Para sa Eagle News, Morning C9125. Kasunod na rin ng banta ng 2019 novel coronavirus sa bansa, maging ilang mga hotel sa Maynila ay gumawa na rin ng aksyon para masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga empleyado at mga bisita. Ang ilang hotel bago makapasok sa lobby, chinecheck muna ang temperatura ng mga pumapasok sa hotel gamit ang digital thermometer. Mayroon din silang nakahandang hand sanitizer bago pumasok sa lobby entrance. At ang mga empleyado ng hotel at security personnel nakasuot rin ng face mask. Bahagi ito ng pag-iingat sa gitna na rin ng banta ng 2019 nCoV. Kahapon, una nang kinumpirma ng DOH na may kauna-unahang kaso ng 2019 nCoV sa bansa. Ipinatutupad po naman ngayon sa San Lazaro Hospital ang no face mask, no entry policy. Ito po'y kasunod ng anunsyo ng DOH na nasa San Lazaro Hospital ang 38 anyos na babaeng Chinese na kauna-unahang nagpositibo sa 2019 novel coronavirus sa Pilipinas. Ang pasyente ay nasa isolation room ng San Lazaro Hospital at nagpapagaling na ayon po sa DOH. May mga paskil na para sa abisong kapag walang face mask, hindi makakapasok sa ospital. Obligado po naman ng mga empleyado at health personnel na magsuot ng face mask kahit noon pa man. Ang mga gwardiya na nasa loob at labas ng ospital may suot na rin pong face mask. DTI hindi pa magre-rekomenda ng price freeze sa mga presyo ng face mask. Umapila sa publiko na huwag mag-hoard ng face mask para hindi magkaroon ng shortage sa supply. Sigal News reporter Madeline Villar Moratillo sa detalye. Hindi pa ina-rekomenda ng Department of Trade and Industry ang pagpapatupad ng price freeze sa presyo ng mga face mask sa merkado. Paliwanag ni DTI Secretary Mon Lopez, ipinauubayan na nila sa Pangulong Duterte kung mag-uutos ito ng price freeze o price control. Pero noon pa naman anyang tumutok ang bulkan taal ang Department of Health, isinama na ang face mask sa mga produkto na dapat magkaroon ng regulasyon sa presyo, lalo na sa N95 na hindi dapat lumagpas sa 100 pesos ang kada piraso. Tiniyak din ni Lopez na nag-iikot ang kanilang price monitoring team, lalo na sa Maynila, para matiyak na hindi mananamantala ang mga negosyante. Pero sa ilang araw na pag-iikot ng Eagle News team sa Rizal Avenue at Bambang Street sa Maynila, na kilalang bilihan ng mga medical supply, nakita nating sobra-sobra ang presyo ng mga nabibining face mask. Ang mga surgical mask na dating 50 hanggang 60 pesos lang kada isang box, nasa 90 hanggang 185 pesos na ngayon. Kasabay nito, umapila naman si Lopez sa publiko na wag bumili ng sobra-sobra para hindi magkaroon ng kakapusan sa supply ng mga face mask. Sa ngayon kasi ay temporary shortage ang nangyayari dahil nagpapanik ang publiko. Pero sa mga darating na araw, tiyak na magkakaroon daw ulit ng mga bagong supply, lalo na at meron din naman anyang manufacturer ng mga surgical mask dito sa bansa na nasa lalawigan ng Bataan. Samantala sa Rizal Avenue sa Santa Cruz, Maynila ay mas lalo pang dumagsa ang mga kababayan natin na nagbabaka sakaling makabili ng face mask. Ang marami sa kanila, madaling araw pa lang daw, meron pa nga kagabi na nagsimulang pumila sa mga tindahan ng face mask. Nagbabaka sakali sila na sa pagkakataong ito ay makakabili na sila. Sa dami ng tao, ang ilang tindahan nagbibigay na ng number para maging maayos ang sistema. Sa ngayon, may isang tindahan na lang sa Remembrance Street ang mayroong pang naibibentang face mask, kaya naman dumog ang mga tao rito. Ayon kay Aling Judy, alas 5 pa lang daw na madaling araw nagsimula siyang pumila sa tindahan, pero ang number niya ay pang 843 na, at hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin siya nakakapasok sa loob ng tindahan. 2 box ka lang kada buyer ang maaaring mabili na surgical mask. Mula dito sa Maynila, para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm 125. Mamimigay ang lokal na pamahalaan ng Maynila ng face masks sa mga estudyante sa lungsod. Kasunod ito ng kumpirmasyon ng DOH sa unang kaso ng 2019 novel coronavirus sa bansa. Ayon po sa Manila Public Information Office, ipamimigay ang face mask sa mga mahigit kumulang 300,000 estudyante ng mga pampublikong paaralan sa Maynila. Sisimulan nila ang distribusyon ni Manila Mayor Isko Moreno ngayong Biyernes, January 21. Makikita naman sa ibinahaging video ng Manila PIO
na umaasiste ang Manila Traffic and Parking Bureau ng mga enforcers sa pag-repack ng mga pamimigay na face mask. Samantala, sa pamamagitan ng tawag sa telepono, tiniyak naman ni Health Secretary Francisco Duque III kay Mayor Moreno na walang dapat ikaalarma ukol sa nasabing virus. Babawasan ng Cebu Pacific ang kanilang direct flights sa pagitan ng Pilipinas, China, Macau at Hong Kong. Ito ay kasunod ng kumpirmasyon ng Department of Health o ng DOH na isang 38 anyos na babaeng Chinese ang nagpositibo sa 2019 novel coronavirus sa bansa. Sa inilabas na abiso, sinabi ng airline company na babawasan ang mga biyahe simula February 5 hanggang March 29. Ayon sa Cebu Pacific, naabisuhan ang apektadong pasahero ng kanselasyon ng biyahe sa pamamagitan ng ibinigay na contact details. Pinayuhan din ang mga pasahero na tingnan ang managed booking portal ng official website ng airline company. Maaari rin nilang magpa-rebook, refund o ilagay ang halaga ng ticket sa travel fund para sa susunod na paggamit nito. Inaalam na po ng Department of Health kung may kukonsiderang person under investigation o PUI ang mag-inang napaulat na nakitaan ng senyales ng novel coronavirus sa Nueva Vizcaya. Sinabi po ni Pauline Atal ng DOH Regional Office 2 na naka-isolate sa isang pagamutan sa Nueva Vizcaya ang mag-ina at patuloy na inobserbahan dahil sa kanilang lagnat at pagsusuka. Nabatid na kababalik lamang ng mag-ina mula po sa Hong Kong kung saan may kumpirmadong kaso ng nCoV. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ng DOH sa ospital kung saan naka-admit ang mag-ina. Naniniwala si Finance Secretary Carlos Dominguez III na magbubunga ng resesyon ang pagkakaroon ng outbreak ng novel coronavirus. Sinabi ni Dominguez na ang malawakang pagkalat ng nasabing virus ay maituturing na problema sa ekonomiya ng isang bansa. Gayunman malaki anya ang ekonomiya ng Pilipinas kaya hindi makararanas ng resesyon ang bansa dahil sa nasabing virus. Umaasa rin ang kalihim na agad na makokontrol ng DOH ang sitwasyon upang hindi na kumalat sa bansa ang nasabing virus. Kasunod ng kinatatakutang novel coronavirus o ang 2019 nCoV, muling inihain po ni Muntinlupa Congressman Rufy Biason ang pagtatatag ng Public Health Emergency Council. Batay po sa House Bill 6081 ni Biason, itatatag ang council kung saan magkukonvene ito kapag diniklara ang state of public health emergency. Bukod sa infectious diseases ay mangunguna din ang council sa chemical, biological o nuclear attacks bunsod ng terorismo. Ang Public Health Emergency Council ay tututok sa prevention, detection, management at containment ng public health emergencies. Sa ilalim daw po nito bubuo din ang Public Health Emergency Plan na nasabing framework sa pagresponde sa health emergency ng bansa. Nauna na pong inihain ni Biason ng panukala noon pang 2003 kung saan kasagsagan ng SARS outbreak. Subalit, hindi ito umusad sa Kongreso. Ipinag-utos ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na isailalim sa 14 na araw na mandatory quarantine ang lahat ng pasaherong darating sa Mactan Cebu International Airport na magmumula sa China. Ito ay matapos kumpirmahin ng Department of Health ang unang kaso ng 2019 novel coronavirus sa Pilipinas. Sakop nito ang mga pasahero na may connecting flights o direct flights mula China, Hong Kong at Macau. Ayon kay Garcia, 3 health facilities ang inihanda kung saan gagawin ang quarantine period. Kaya anyang ma-accommodate nito ang nasa 250 katao. Ayon sa DOH, isang 38 anyos na babaeng Chinese ang nagpositibo sa nasabing virus. Nilinaw po naman ng Bureau of Immigration ang natanging mga Chinese national lamang ang sakop ng temporary suspension ng visa upon arrival na pinamimigay sa mga dayuhang turista. Ayon po kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval, target kasi nilang bumagal ang pagdating sa bansa ng mga Chinese tour groups na regular na nagtutungo sa bansa.
Ang mga tour groups na ito ay malaki ang contributing risk sa pagkalat ng novel coronavirus. Maliban na po sa visa upon arrival, suspendido rin ang pag-i-issue ng entry visa ng Philippine Consulate para sa mga Chinese nationals na nagmula lamang sa Hubei province. Alinsunod anya ito sa suspension o visa suspension announcement ng DFA sa mga nasabing dayuhan at rekomendasyon naman ng DOH na suspindihin muna ang pagbibigay ng visa sa mga Chinese. Samantala, sinabi pa po ni Sandoval na sa harap ng nCoV outbreak, inaasahan nila ang pagbaba ng bilang ng mga tourist arrival sa bansa, hindi lamang ng mga Chinese nationals kundi maging ng iba pang mga dayuhan. We're expecting po a decline in the number of tourists who will be coming here. Lalong-lalo na po, hindi lang po dahil dito sa suspension ng issuance ng visa nila, but because doon mismo sa China, nagkakaroon po ng lockdown ng mga cities. Hindi na po sila makalabas ng kanilang mga cities mismo. Kaya nakikita po natin that this will really affect yung dami ng turista na nagpupunta dito sa Pilipinas. Magbabalik pa po ang Agila. Balita. Agila, Balita. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. ASEAN in Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Pinagbabawalan na rin ng Malacanang ang mga personal na biyahe ng mga miyembro ng gabinete patungong Estados Unidos. Ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, mas makabubuting sumunod na muna ang lahat sa utos ng Pangulo na i-boycott ang Amerika bilang bahagi ng pagpoprotesta dahil sa pakikialam sa panloob na usapin sa bansa. Ayon kay Panelo, sakop ng kautusan ng Pangulo ang undersecretaries at assistant secretaries. Inilabas ng Pangulo ang utos matapos makansela ang US visa ni Senador Ronald Bato de la Rosa at pagbabawal sa mga opisyal ng pamahalaan ng Pilipinas na nasa likod ng pagpapakulong kay Senador Leila de Lima na makapasok sa Amerika. Iginiit po naman Senate President Pro Tempore Ralph Recto na dapat ang pambansang interes at hindi personal na interes ang maging dahilan ng pagtalikod ng Pilipinas sa Visiting Forces Agreement o ng VFA. Sinabi po ni Recto na ang dahilan ng higit pa dapat sa pagkasilalang
ng Amerika sa visa ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Tanong pa ng Senador, paano kung biglang ibalik ng US ang visa ni de la Rosa at maaaring maging huli na ang lahat? Binigyang diin po ni Senador Recto ang dapat na dahilan ng Pilipinas sa pagtalikod sa kasunduan ay dahil nakasama na ito sa pambansang interes. Nadidihado na at delikado na ito para sa bansa. Sinabi pa po ng Senador na maganda na rin ang intensyon ng Senate Committee on Foreign Relations na magsagawa ng pagdinig ukol sa mga kasunduan militar ng Pilipinas at ng US para matimbang ang lahat ng interes. Maapektuhan ang disaster response team ng Pilipinas sa oras na putulin ng pamahalaan ang Visiting Forces Agreement sa Estados Unidos. Ito ay kaugnay ng naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na desidido siyang i-terminate ang kasunduan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon kay House Committee on National Defense Senior Vice Chairman Rufy Biason, labis na maapektuhan nito ang Pilipinas dahil malaki ang naitutulong ng Amerika sa bansa. Halimbawa na lamang anya nito ang ayudang ipinapadala ng Amerika sa tuwing may kalamidad sa bansa. Sinabi pa ni Biason na malaki rin ang nakukuhang tulong ng Pilipinas sa Amerika pagdating sa defense strategy. Nilagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang bagong batas na nagtatakda sa kada 3 linggo ng Nobyembre ng taon bilang National Day of Remembrance for Road Crash Victims, Survivors and Families. Batay po sa Republic Act 11468 na inaprubahan ng Pangulong Duterte noon pong January 23, 2020. Minamandato ang pagkakaroon daw po ng mga aktibidad sa 2 linggo ng Nobyembre. Halimbawa na ang pag-aalay ng bulaklak o wreath-laying activities, special blood donations, recognition ceremonies, multisectoral synopsis, public awareness campaign at iba pa. Bubuo rin ang National Working Committee na siyang mangunguna sa mga aktibidad. Nakasaad po sa batas sa tungkulin ng Estado na pangalagaan ang taong bayan. Magiging epektibo ang batas 15 araw matapos ang official publication. Pinalagan ng Metropolitan Manila Development Authority o ng MMDA ang ulat na pangalawa ang Metro Manila sa may pinakamatinding lagay ng trapiko sa buong mundo. Ito ay kaugnay ng ulat na inilabas ng isang location technology specialist na TomTom kung saan lumabas umano sa traffic index na dagdag na 71% na oras ang ginugugol ng mga motorista dahil sa masikip na daloy ng trapiko sa Metro Manila. Ayon kay MMDA General Manager Jojo Garcia, mahalaga ang ganitong mga klase ng ulat ngunit hindi naman anya sila nabigyan ng kopya ng report upang kanilang matukoy kung saan kinuha ng TomTom ang kanilang mga datos. Gayunman, aminado naman si Garcia na talagang mabigat ang daloy ng trapiko sa Metro Manila. Batay na rin sa mga pag-aaral ng MMDA. Malapit nang matapos ang konstruksyon ng Light Rail Transit Line 2 o ito pong LRT2 East Extension Project. Sa progress report ng DOTR, 76.90% nang tapos ang konstruksyon sa proyekto hanggang sa pagkatapos ng 2019. Ang 3.8 km rail extension line ay magkukonekta sa LRT2 endpoint na Santolan Pasig hanggang sa Masinag, Antipolo City. Ayon po sa DOTR, may 3 package na nasabing proyekto. Kabilang dito ang konstruksyon ng viaduct na 100% nang tapos. Disenyo at pagkatayo ng 2 karagdagang istasyon na 96.12% nang kumpleto. Itinayo ang Emerald Station sa Marikina City at Masinag Station naman sa Antipolo City. Inalmahan ng mga pasahero ng Grab ang bagong panuntunan na ipinatutupad nito. Kinakailangan mo na mag-selfie o ilagay ang credit card details bago makapag-book ng sasakyan. Kabilang din dito ang audio at video recording sa may 180 sasakyan na nakapilot testing na tatagal ng 6 na buwan. Sinabi ni Atty. Nika Hosaka, tagapagsalita ng Grab, may retention lamang na 10 oras ang kada recording na makakalap.
Anya, ito na rin ay para sa kaligtasan at seguridad ng mga pasahero kung saan maaari anya itong magamit para maberipika ang anumang reklamo ng mga pasahero. Tiniyak naman ni Osaka na maaari naman tumanggi ang mga pasahero sakaling may audio at video recording ang kanilang masasakyan. Data sharing agreement nilagdaan po ng Department of Trade and Industry at ng TransUnion Philippines. Ang detalye mula po naman kay Jet Hilario. Yes, Kuya Jen, lumagda nga sa isang data sharing agreement ang Department of Trade and Industry at ang TransUnion Philippines na isa sa mga malaking credit bureau sa bansa. Sila ang magbibigay ng datos o sila ang magbibigay ng mga datos sa business enterprise na manggagaling sa DTI na makikita naman ng publiko sa pamamagitan ng database na gagawin ng nasabing service provider. Kabilang sa lumagda sa kasundo ni sina DTI Secretary Ramon Lopez at si Ms. Pia Arellano na siyang President and CEO ng nasabing service provider. Ayon kay DTI Secretary Ramon Lopez, sa ganito anyang proyekto ng ahensya ay makikita ng taong bayan ang transparency at effort ng pamahalaan para maging competitive pa ang ating bansa pagdating sa collaboration and sa pagitan ng gobyerno at ng mga pribadong sektor sa magitan ng policy-making program, development, lalo na sa mga may kinalaman sa loan application ng pagkakaloob ng DTI. Sinabi naman ni Ms. Pia Arellano ng TransUnion na titiyakin nila na sila magbibigay ng impormasyon na kakailanganin ng kanilang mga lending partner kagaya ng DTI na magkakaroon ng access sa marami pang mga consumer ang maaabot ng ganitong programa ng pamahalaan at magiging epesyente ang gobyerno at ang kanilang mga business partners sa pag-aabot ng tulong sa mga consumer. Jet Hilario, Eagle News, I am 1 with 25. Binigyan na ng go signal ng National Economic and Development Authority o ng NEDA ang pagpapagawa ng mga bagong infrastruktura, daan at tulay sa bansa. Kabilang narito ang konstruksyon ng Metro Rail Transit 4 o ng MRT4 na nagkakahalaga ng higit 57 billion pesos. Ayon sa NEDA, kasama na rin dito ang EDSA Greenways Project, Bataan Cavite Interlink Bridge Project, Coastal Road Construction Project, Kapas Botolan Road Project at iba pa. Tatakbo ang 15.56 km elevated monorail transit system ng MRT4 mula Domingo sa Quezon City hanggang sa Taytay Diversion Road, Manila East Road sa Taytay. Mga nakumpiskang video karera machine ng Quezon City Police District winasak. Report mula naman kay Mar Gabriel. Winasak sa Campo Karingal ngayong umaga ang nasa 50 video karera machine na nakumpiska sa anti-illegal gambling operation ng Quezon City Police District. Mismong si PNP Chief Police General Archie Gamboa at QCPD Director Brigadier General Ronnie Montejo ang nanguna sa paghampas ng maso sa mga video karera. Mas pinaigting ng QCPD ang kampanya laban sa illegal na sugal sa lungsod, kasunod ng pagdideklara ng all-out war against illegal gambling ni Mayor Joy Belmonte. Nagsimula ito noong tawagan ng pansin ni General Gamboa ang QCPD dahil sa umano'y natatanggap niyang sumbong ukol sa talamak na pasugalan sa Quezon City. Pero ayon kay General Montejo, hindi sila nagpabaya sa kanilang trabaho. Katunayan, noong nakaraang taon lang, umabot sa 1,845 ang kanilang inaresto, kung saan halos 600 ang kanilang sinampahan ng kaso, habang mahigit sa 300,000 piso ang kanilang nakumpiska mula sa iba't ibang uri ng pasugalan. At nito lamang Enero, nasa halos 60 anti-illegal gambling operation na ang kanilang isinagawa, kung saan 126 ang kanilang naresto. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am 1 with 25. Patuloy na nakapagtala ng pagbuga ng abos sa Bulkang Taal. Sa Taal Volcano Bulletin, sinabi ni FIVOX na umabot ang ibinubugang puting usok ng bulkan sa 500 hanggang 700 meters ang taas. Nasa below instrumental detection naman ang naitalang sulfur dioxide emissions sa Taal. Samantala, mula alas 5 ng madaling araw ng January 29 hanggang alas 5 ng Biyernes ng umaga, January 31, nakapagtala ng 7 volcanic earthquakes na may magnitude 1.7 hanggang 2.5 ang lakas.
Samantala, tanggapin natin ang report mula po sa press con ng DOH. Saan ba si Madeline Villar? Mads? Will also be part of the agenda. No? But since they're there, I've been asked by the Secretary to give you the updates for today. And I'd just like to start by saying that the WHO declared the novel coronavirus acute respiratory disease. This is now the official name of the illness. It's 29nCoV-ARD. The novel coronavirus, 2019 novel coronavirus acute respiratory disease, or 2019 nCoV-ARD. The WHO has declared the novel coronavirus acute respiratory disease health event as a public health emergency of international concern after an emergency committee meeting convened on January 30, 2020 in Geneva, Switzerland. To date, the WHO Emergency Committee on the Novel Coronavirus, under the international health regulations, does not recommend the imposition of any travel or trade restriction. However, the WHO always respects the sovereign power of member states to impose measures aimed at protecting the health of its constituents. The Philippine government, upon the recommendation of the Department of Health, has issued a temporary travel ban covering all travelers from Hubei province of China. The DOH will also be recommending the expansion of the travel ban coverage to more Chinese provinces as new information on the increasing number of cases per region arises. In the Philippines, the DOH would like to report that there are no additional patients under investigation as of today. So yung PUIs natin, as of today, remains to be a total of 29. 23 of the PUIs are currently admitted and isolated, including, of course, the positive case. 5 have been discharged but are still under strict monitoring. And we have one mortality, as you all know. The DOH is assuring the public that the first confirmed case is isolated and being properly treated, and that contact tracing is already being conducted in coordination with the Bureau of Quarantine, the Epidemiology Bureau, and other government agencies. Stricter infection control measures are also being implemented in our hospitals with PUIs both for patients and health workers. With this declaration comes the need to be more vigilant, and we continue to urge everyone to practice precautionary measures, such as observing proper hygiene, following proper cough etiquette, avoiding crowding places, eating nutritious food, and hydrating oneself. For our health workers, we strongly advise you to wear protective personal equipment such as our disposable face masks, gowns, and gloves when in contact with the patient, especially their blood, body fluids, or secretions, in keeping with the prevailing hospital protocols. We also remind our health staff to ensure proper disposal of hospital waste. And we urge everybody to wash hospital laundry thoroughly to boost their immunity and, of course, taking care of themselves and monitoring themselves for signs and symptoms. Because the safety of our health workers is paramount to the Department of Health. And yes, Dr. Abilino, at this point, I'd like to give the floor to Dr. Rabi. Thank you very much. So, there was a lot of anticipation on the outcome of the Emergency Committee for International Health Regulations in regards to the outbreak of the 2019 novel coronavirus disease. So the committee met yesterday, and the committee was presented with updated information to better understand the transmission of the disease, the number of cases, the number of deaths, and what we know about how the disease is transmitted.
taking this information into careful consideration and recognizing that still the majority of cases are within the People's Republic of China, but acknowledging that cases have already been confirmed in approximately 18 countries, and there is clear person-to-person transmission in 4 countries, the United States, Germany, Japan, and Vietnam. The committee concluded that there was adequate evidence to classify this disease outbreak as a public health emergency of international concern. I want to reiterate that the essence of this classification is to help member states strengthen their preparedness and response capacities to deal with preventing and controlling this outbreak. This classification is largely about controlling the spread of the virus and the disease it causes. The committee acknowledged the good work done in Wuhan and in other Chinese provinces to arrest the spread of the disease and indeed to contain the disease from spreading outside of China. However, the committee believed that there was room for a more coordinated international response to this situation. The committee also emphasized that they believe it is still possible to interrupt the spread of the virus, provided that countries can put in place strong measures to detect the disease early, isolate and treat cases, trace contacts, and promote social distancing commensurate with the risk of disease. We are working with the Department of Health and the Philippine government. As Dr. Domingo just mentioned, I will be attending the high-level meeting of the intersectoral agencies to see how better we can support the DOH and the government of Philippines in its efforts, recognizing that you already have one confirmed case and several persons under investigation. WHO remains committed to help preventing the spread of this virus and to mitigate its impact on the Philippines and other member states, and is mobilizing all its resources across country, regional, and headquarters levels to facilitate that process. We are also working together with the government of China through the sending of teams of international experts, as agreed with the Chinese government, to facilitate a better understanding of the disease, to understand better the measures that are being implemented in China and how they can be translated into other countries who have significantly different capacities. So, I want to reiterate again that here in the Western Pacific region and globally, WHO is committed to help all member states, irrespective of their capacities, to prevent and
control the spread of this virus and the disease it causes. Thank you. Breaking news lang. No? I mean, kaya tumatakbo si Director natin ng Epidemiology Bureau. Let me just correct. As of 12 noon today, we had 2 additional persons under investigation reported in the last 24 hours, which brings the total to 31. We have now 31 persons under investigation, including one of them which was turned out to be the positive and verified case. Good afternoon. So I think we'll give questions to WHO because Dr. Murabi will be attending the EATF. So if we could limit it 1 question per person and at least 4 questions. Hello, Dr. Rabi. Good afternoon. Just like to clarify, because last January 28, you've mentioned that the 2019 nCoV ERD is not transmitted during incubation period and when a person is asymptomatic. So the latest study of WHO, does it also show the same way, just what you have stated last January 28? So thank you for the question. I think it's an important question. The Chinese authorities have presented evidence that there is a likelihood that this novel coronavirus could be transmitted before the emergence of symptoms. But I want to emphasize a very important fact that in this case, as in the case of the MERS-CoV infection, most of the transmission, in fact more than 95% of the transmission happens from symptomatic patients. It's a very negligible transmission that happens during the incubation phase before people who are infected become symptomatic. We need to evaluate this risk appropriately and communicate it correctly. If we do not do that, we create unnecessary concern and panic among people. The evidence now shows that the disease is overwhelmingly transmitted by symptomatic people. So, yes, there is a place, but the actual transmission that is being reported is negligible. Abangan po ang detalye kaugnay ng press briefing ng DOH sa novel coronavirus mamaya po sa Mata ng Agila. At yan ang naging kabuuan ng ating mga balita. Sa pangalan po ng ating kaagapay sa Agila News Service, ako si Jen Subardiaga. At ako naman si Ken Messina and we are one with 25. Susunod na po ang letters and music dito sa Net 25. At now and then, kasama naman si Julie Fernando sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinara, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita.